Maging praktikal at magdi-DIY nga tayo ng pampaganda ng bahay. Ito nga yung karugtong nung nagpalit nga ako ng bigasan at ito nga ang ulam namin for today's video. Ayan, kunti-kunti lang. Masyado, talong, prinitong pusit, calamaris from La Union pa. O diba? O siya, umay kayong tamangan tayo. Alina kayo at kain tayo habang andyan sa may likuran ko nga si Arkidandan. Dahil nga nagpalit ako ng lagayan ng bigas, eto at magpapalit nga rin ako ng kurtina. Pero syempre, practical tayo for today's video. Hindi ako nagpatahi o bibili ng kurtina dahil nga magtatahi ako. Mag-DIY dahil itong kurtina dito sa may kusina namin ay medyo may pagkamalaki. Kaya naman kapag bibili ako ng gawa na kurtina o kaya naman papatahi ako ay talaga namang magastos to. Kaya naman be practical, magtahi-tahi na lang muna. Ay na po, maibos milyones ko na gumatangak ti kurtina. Pero syempre, at dahil hindi bibili, ayan, aganos ka ang agtahi. Itong kurtina ay binili ko nga 70 per yard and 3 yard ang nga itong kinuha ko. O, diba? Apakalaki. At kapag nga ipapatahi ko to, ay aabutin nga ako nito ng 300. Syempre, at dahil kuripot nga si Mima nyo, ay siya i-apply natin yung pagiging Ilocana natin na kuripot. Practical lang. Kaya itatahi ko na nga lang itong paglalagyan ng straw. At eto nga ngayon yung kurtina ko, hindi na nga siya nakakasyala, hindi na nga siya nakakamilyonarya, hindi na siya nakaka-good vibes. Ganun. So nga ito na. Yan, ano sa kun nga itdaitan. Daitan ti pagkabilan ti straw na. O diba, kasjay, di practical, sayang yung 300 mo. Yung 300 ko kapag nga ipapatahi ko pa to. Ito lang naman lagayan ng straw ang kailangan kong ipatahi. Kaya ako na lang ang magtatahi. Last nga kasi na nagtanong nga ako kung magkano nga yung patahi nito ay ganun nga, 300 nga daw. Syempre ako naman si practical at marunong din naman akong magtahi. O di, tahi-tahi. Basta maitahi kasjay. Hindi nga mahuhulog yung straw. O di, okay na yun. Ito namang kurtina, kala ko kulay brown yung kulay niya. Ay siya ngayon ko lang napagtanto na medyo may pagka-maroon pala, dark maroon? Ganun ba yun? Hindi siya yung totally na brown. Alakot, anong sa kuna? Nagkamali ak nga banda. Ganda! Ganda! You like it? Yes, it's ganda. So, eto na, nagandahan naman ang aking Arkidandan, kaya naman okay na ako dun. Nagandahan naman yung aking audience. Charis, amunan ti mangal, altitan ti ubingan. La, basta kanyak, napintas mo to. Maganda na for me, kasjay. Nakakaaya na nga sa mata kaysa dun sa isa kanina. O, diba, hindi na nakikita yung mga abubot ko dyan sa ilalim. At eto naman ngayong kurtina dito sa taas, ayan, hindi na rin talaga siya nakakaaya. Hindi na rin talaga siya maganda sa mata. Kaya ito, deserve na palitan na din. Para matanggal na din yung mga negatibong enerhiya, kasjay. At eto na, o, diba? Ang syala. Ang lakas na makasyala, ang lakas na makamilyonarya, yung dingding na lapit na rin kitang pakulayan. Charis. Pero in fairness, ay siya. Nakakaaya na nga sa mata. Nakaka-good vibes na. O, diba? Si mami na naman na masaya dahil napalitan na yung pangit na gamit niya. Sobrang happy ko talaga dahil nga nasayahan nga ako sa resulta. At unti-untiin ko na nga lang din iritage yung mga hindi pa nga nakakaaya sa mata. At ito nga lang ang aking DIY pampaganda ng bahay for today's video. Kaya naman, thanks for watching. Thank you so much, Lord.